Nag-visit tayo sa the biggest Korean cafe in Tarlac. Nakakasya ang 70 packs. Meron silang fully air-conditioned na indoor dining at meron ding alfresco dining. Kung gusto nyong makatikim ng mga authentic Korean dishes, mag-visit na kayo sa Bob 25 Korean Food and Cafe sa May Kapas. Legit na Korean chef ang nagluluto nila kaya siguradong masarap at authentic ang mga pagkain. Katulad na lang ng kanilang tteokbokki na nagustuhan ko sa itong Korean spicy rice cake na aanap-anapin mo ang lasa. Must try din yung kanilang jajangmyeon. Noodle siya na rich in black bean sauce. Siyempre kapag usapang Korean foods, hindi mawawala dyan yung kanilang bibimbap. Korean rice ball na may veggies, egg, beef and savory sauce. Kung nag-crave naman kayo ng samji at ayaw nyo magluto, pwede nyo orderin yung kanilang premium samji set. Meron na itong premium sanggipsal pork, served with side dishes and rice. Meron din silang beef samji set and bulgogi set. Try nyo din yung kanilang Bob 25 corn dog, crunchy with sausage filling inside. Marami din kayong pagpipilian sa kanilang menu, katulad ng ramyun, kimbap, pizza, pasta at nachos. Guys, kapag nag-visit kayo dito, pwede kayong mag-takeout ng kanilang authentic kimchi na laging bagong gawa kasi laging nauubos yung stocks nila. Meron silang medium for only 90 pesos at large naman for only 170 pesos. Yung kimchi nila ay pure Korean flavor, made by their Korean professional chef. Masarap at authentic ang lasa kaya napa-takeout na din ako. Sa mga drinks nila, must try yung kanilang dark chocolate na isa sa nagustuhan ko. Meron din silang berry blossom hibiscus, flowery aid with mix of berries and strawberry, very refreshing. Hindi mawawala dyan yung kanilang tiramisu coffee blizzard. Kung mahilig kayo sa tiramisu, magugustuhan nyo ito. Meron din silang tropical treat delight, strawberry banana smoothie na siguradong magugustuhan ng mga kasama nyong kids. Try nyo din yung kanilang signature drink. Ito ang Jingnyong specialty, cinnamon flavored coffee ito na merong oat milk. Yung place nila super cozy, relaxing ang ambience at malinis. Open pala sila Monday to Sunday, 10 a.m. until 3 a.m. Located dito sa Barangay Santo Domingo 2nd, Capas Tarlac, in front of KKK Turbo Gasoline Station and near at Capas Municipal Hall. Much better guys, mag-park kayo sa likod ng cafe nila, tapat lang mismo ng Capas Train Station. For more info, prices and updates, huwag niyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Bob 25 Korean Food and Cafe.